Naka-on ba yung kanya? What? Hi guys! Pwede na. Hi guys! Welcome to our channel, Ricky&Marichu vlog. So today, mag-unboxing tayo ng bagong partner ko sa kusina. So, samahan niyo ako sa aking pag-unboxing. Yeah! So, simulan natin dito. In ko ngayon air fryer. In ko ngayon. Para sa ano daw, less oil. So, try natin kung okay ba siya. Ayan. Parang hindi ko yata siya kaya. Ayan. Malaki siya, guys. Ayan, so 4.5 siya. Ang kanyang brand is siyempre, ignorante tayo kasi first time natin gumamit nito. So, mayroon naman siyang manual dito. So, basahin na lang natin bago natin gamitin. Bago ko siya gamitin. Ito yung nilalaman niya. Meron siyang ganyan. May mga ano siya. Hindi ko alam kung ano to. Come on! Medyo malaki din. And then, yan. Paano ba ito i-open? Parang ito. Yan. Yan. So, kung mahilig kayo sa mga prito-prito, perfect to para malas yung oil ng mga foods natin. Kaya nakabili ako. Let's see. So, ito yung mga pwedeng i-ano natin dito, iluto dito. Kasi mahilig ako sa fries, sa mga prito-prito. So, mahilig kayo sa mga prito-prito, try din ninyo to. So, mag-film din ako pag, magluluto na ako nito. I-film ko din. Sa akin, unboxing lang yung gagawin natin. Film sa loob. Yan. Paano ba to? Oh! Diba? Ignorante tayo. So, basta yun. Mamaya ko na lang kakaliputin. So, next, may unbox natin steamer. Kasi yung steamer ko na luma, bakit na sulit ko na din yung luma na, sira na. Kaya napagbili ulit ako ng bago. Kasi ginagamit ko to pag nagluluto ako ng leche flan. Tapos nag-steam din ako ng mga siopaw, ganyan. So, ano to? Ganito lang siya, guys. Diba? Ang kagandahan nito,
kung baga magpipiknik kayo, di ba, parang ano siya, oh, mayroon siyang hawakan dito. Pwedeng bitin na ganyan na lang. And ito yung steamer. Ayan. Steamer. Very useful kasi sa akin dito mga to. Yung nga, mag-steam ka lang, tap-tap, lagyan ng tubig, don't forget. Kasi, palagi akong natutuyuan ng nilulutong kahit tubig lang na pinapakuluan. So, may mga ano din ako. What? Electric na naman. Lalo na kung mayroon kang ibang inasikaso pa bukod sa pagluluto. Ayan. So, ito, meron siya dito. Sa puwet. May mga lock. Ayan. May mga lock ito. Pag mag-i-steam ka, tatanggalin ito. Tatanggalin mo to pag nag-steam ka. Ganyan. Ganyan siya. Then, kung lalabas naman na kahit mag-picnic tapos nandito yung mga in-steam mo, bubukatin mo na lang siya tapos ilalagay mo lang siya dito. O, diba? Bongga. Bongga siya. Pero mas ano to, mas, kumbaga, mas pricey kaysa yung dati ko. Hindi ganito yung dati namin eh. Ito lang siya. Di ba mo kailangan ilapit? Ayan. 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 So, parang promoterizer na. So, ito guys. Ayan. Yun lang. Ito yung bagong partner natin sa kusina. And magpapadali sa mga gawain natin. And meron din akong piniling parang ano siya, mga Tupperwares na organizer. Para pag may mga leftover, ilalagay lang siya dito before natin siya ilagay sa ref natin, sa fridge, para hindi maghalo-halo yung mga gas. Bumili na rin ako ng ano to, yung saksakan. Yes, mga ano, sakit. That's it for today. So yun lang guys. Ayan, ang ating in-unbox for na bagong partner natin sa kusina. Ang ating air fryer and ang ating steamer. Ayan, so see you in our next vlog. Thank you. Bye! Ay, wait lang. Nag-unboxing ako, hindi para ipagyabang, kundi wala lang talaga akong content. Ayan, only YouTube creator can relate. Ayan, 'di ba? Kung ano na lang yung i-ano natin, i-content natin. So, since ang ano naman natin is daily vlog naman. So, yun, daily vlog. So, bagong partner sa kusina. Thank you guys for watching and see you on our next vlog. Pag magluluto na ako, naggagamitin ko tong mga to na in-unbox natin. Thank you. Bye!